Ang astig na imahe ni Pangulong Rodrigo Duterte kuhang-kuha rin sa mga kinakaliwan ngayong Duterte dolls. Sa sobrang pagiging patok nga raw ng mga ito, mabilis na naubos ang supply sa isang toy conference. My report si Jam Sante. May Pangulong Rodrigo Duterte na checker ng pantaas. Merong nakabarong at nakaupo. Merong Duterte ang The Punisher at meron ding nakamotorsiklo. Ilan lang yan sa mga ginawang laruan ng toy maker na si Dennis Mendoza. Nagsimula raw siyang gumawa bagong eleksyon ng himuki ng kaibigan na kapwa taga-suporta ni Duterte. Pinost ko siya sa Facebook, tapos marami nakakita. So nung ano, sabi niya, sir, baka pwedeng bilhin na lang yan. Sabi ko, not, not for sale siya eh. Hindi, gawa ka na lang uli, sir. Bilhin ko na lang po yan. So parang nagkaroon na nga ako ng idea. So ginawa ko na lang ng marami. Kasi nga, marami may gusto eh naging hit ang the Duterte figure sa nakaraang toy convention. Sold out ang apat na pong laruang dinala ni Dennis. Handmade ang bawat isa, kaya kada araw hanggang limang figures lang ang nagagawa ni Dennis. Best daw ang the Duterte figure na naka-checkered. Nagkaroon lang ako ng idea dun sa mga damit niya, dun sa ano niya, sa campaign niya. Mayroon sang magandang damit na gusto ko yung naka siya. Isa sa mga bumili nito ang tsuhi ni Dennis. Bilang presidente, Uh, malaking bagay po para sa akin to na parang uh, kasama ko na siya sa aming tahanan. Pero ang inaabangan ngayon, kung magkakaroon din ng Duterte dolls na may salamin gaya ng Pangulong nakita natin kahapon at ang Presidenteng Nakamaong Tagalog. Jam Sante, GMA News.